Hindi lang. Agoy. Wait. Boss naman na. Daw sa bahay lang. Ikanda pa na. Dalang naasta ko no aking promotor. Dalang nga tayo sa likod lang likod lang kapuling lang lakaw. Buling nga nakalabot yung mandimuta na gano'n ka de. Kata? Ha? Yun. Go. Amo na niyang totoo niya, Pek. Hindi ka magambal nga. Sabi ko mo, totoo, lipat na ko. Katuntogin niya tao.